Okay, what up guys? It's me, Aaron TV, and welcome back to my channel. Kapag bago ka dito, please like, share, and subscribe. What are we going to do now? Bibigay ako ng mga simple tips kung paano natin ma-maintain yung ating motorcycle. Kasi nga, may nangyayari ngayon sa mundo. Ano yung nangyayari ngayon sa mundo, bro? Shoutout pala, kasama natin si Denton Nomos. Ayan. Ayaw niya pakita yung mukha niya, kasi pag nakita niyo yung mukha niya, kamukha niya si Alden Richards. Ayan. Ayan, so magbibigay lang ako ng mga basic routine or basic yung mga basic na yun. Basic na dapat gawin sa motor para hindi siya masira at the same time ma-maintain pa rin natin yung ano niya, performance niya. So ayun guys, so yun yung gagawin natin ngayon. Tapos shout out ako after neto ang gagawin natin. So ito guys, before we start, ipasok ang intro. Okay, so what up? Let's go. Isip muna ako ngayon kung ano yung mga tips ko. Pero meron akong mga nakalatag na steps kung paano natin ma-maintain yung ating mga motorcycle ngayon. Kasi nga, ano ngayon, virus na pandemic, coronavirus or COVID-19. So, hindi kayo pwedeng lumabas. Pero ako, andito ako sa labas ngayon. Pero hindi ako batang pasaway kasi pupunta lang tayo doon, dun. Magmumotor lang tayo hanggang dun. Tapos, doon ko gagawin yung vlog. Okay. Watch out nyo na lang kung ano yung mangyayari. So, total lockdown ngayon guys. Total lockdown. Punta na tayo doon ngayon. Hindi ka sasama? Shout out kay Full Moon. Hindi agawa mo. Ayan, tara. So, ako nakamotor, siya naka-bike. Let's go! Okay, so as you can see guys, walang masyadong sasakyan ngayon. Kasi nga, extreme enhanced community lockdown. So shoutout nga pala sa mga frontliners natin na binubuhos nila yung kanilang buhay para lang makapag-serve sa atin. So kaya tayo, mga mamamayan, tayong mga Pilipino, magkaisa tayo. Imbes na magreklamo tayo, sumunod na lang tayo sa task. Ayan. Shoutout mga frontliners natin like nurses, mga tanod, police, lahat yan. Okay? They have the power to make us stay home. Stay home, stay safe guys. Pero ako, magbablog ako. Pero hindi ako pasaway guys ha. Just give you something na napapanahon. Kaya tayo gagawa ng vlog ngayon. I hope naririnig niya ako guys. Yung kasama natin andun sa likod, si Denton, nakabike siya. Gusto niya kasing sumama sa vlog natin eh. Mamaya mag-shoutout ako sa mga hindi ko pa na-shoutout last vlog. Okay, so dito ulit tayo. Dito ko kinuhanan ng montage yung ano eh, yung Cypher. Tapos dun tayo nag-test ng top speed. Ang tagal niya. Guys, pasensya ulit ha, hindi ako naka full gear kasi malapit lang naman tong location natin. Okay, so dito tayo. Napakaganda talaga ng place na to para gumawa ng vlog. Na siya. Tabo. Bilisan mo. Okay. Ha? So before we start, shoutout muna tayo. Shoutout kay Purchase your tracks. Nathaniel Lopez. Shoutout man. Tapos kay Mark Ben Bustria, kasi pinapanood niya daw yung mga vlogs natin. Si Mark Ben, pinapanood niya rin daw yung mga vlogs ko, kaya shoutout man, shoutout. Ayan. Ayun pala yung bike niya. What's that? Tomaso. I think mas mahal pa yan sa motor ko eh. Mas mahal pa yan sa motor ko, di ba? I think that is 150,000. Sugar Rider is 97,000. Imagine that guys. Ngayon mas mahal pa yung bike kaysa sa motor eh.
Ayun. So, yun lang muna. Mamaya na ulit yung iba. Okay. So, tanong-tanong ako dun sa mga kasama ko dun sa Motodex Support Group kung ano yung mga ginagawa nila pag nagkakaroon ng mga senaryo na ganito. So, mas marami yung time na hindi mo na gagamit yung motor mo kasi nga, mayroon tayong lockdown ngayon. Pwedeng lumabas ng bahay, pero siya makulit, makulit kaming dalawa. Ayan. Hindi mo madalas magamit yung motor mo, may mga advantage at disadvantage yung hindi natin paggamit ng motor. First is mape-preserve mo yung makina. Okay? Yung second, hindi siya magkakaroon ng mga gas-gas or anything like that. So, yung feeling na bago andun kasi nga hindi mo siya nagagamit. Disadvantage naman guys, mga problema sa makina, especially kasi sa makina, nag-i-stack up pero hindi mo siya nagagamit. Yung mga gears niya sa loob either didikit-dikit kasi nga hindi mo siya nagagamit, hindi nag-circulate yung langis, nagkakaroon siya ng problema. And also sa wirings, syempre matagal na, almost 2 weeks na yung community lockdown na to. 2 weeks nang hindi nakakapag-ride. Shoutout sa mga kasalagtong riders na gustong nang mag-ride pero hindi makapag-rides gawa ng sitwasyon ngayon, di ba? So nagtanong-tanong ako dun sa mga kasama ko dun sa Motodex Support Group kung ano yung mga paraan nila, paano nila ma-maintain yung mga motorcycle nila. Kasi itong vlog na to guys, it's about how do you maintain your motorcycle situation like this, community lockdown. So ito yung mga sagot nila. Okay, so isa-shoutout ko rin yung bigay ng idea na to. First, ay Angelo. Sino ba tong Angelo na to? Angelo de los Reyes. Shout out. Sabi niya, pinapainit ang makina sa umaga ng 10 minutes. Ayun guys. Kapag hindi mo nagagamit yung motorcycle mo, pwede mo siyang painitin kada umaga. Okay? Start mo siya, pero ang gagamitin mo doon, itong kickstart mo. Okay? Kickstart. Hindi ko nire-recommend na gamitin mo yung push start kasi pwedeng masira yung andun sa starter niya. Ayan. Next. Yan, konting punas sa motor. Siyempre, yung motor natin magkakaroon ng alikabok yan. So, kailangan mo siyang punasan. Tignan nyo naman. Motor ko, ilang araw pa lang yata simula nung na-stock. Nilinisan ko na kagad. Binaklas ko na tong fairings na to. Nilinisan ko yung makina. Pero ngayon, though mayroon siyang cover, mayroon pa rin siyang mga alikabok na ganyan. So, konting punas lang. Diba? Kung gusto naman natin guys, na nakikita natin yung motor natin na makintab, bagong ligo. Tayo, walang ligo. Shoutout sa mga katulad ng riders na kahit walang ligo basta mapaliguan yung motor, okay na okay. Shoutout sa inyo. Ayan. Next, Bok Francisco. Shoutout. Vlogger din to guys eh. O visit nyo lang yung niya, YouTube channel niya. Sabi niya, ayun, parehas sila ni Angelo. Tapos alisan mo ng agiw at sapot. Grabe naman yan. Siguro, yung agiw at sapot, hindi na lang talaga nagagamit like isang taon or buwan mo nang hindi nagagamit yung motor mo, saka ka lang siya kakaroon ng sapot. Flop trip ako dito. Shoutout Bok Francisco. Ay, amang washing. Okay? So, nga nating i-prevent yung cleanliness, yung kalinisan ng motor natin. Kahit hindi na tayo maligo, okay lang. Basta ma-prevent natin yung kakintab niya, di ba? Alam niyo, gustong-gusto naman natin yan. Nasa dugo na natin yan. It is wide into us na kung gusto natin makita yung motor natin na linis. Okay? And let's go to the main point of this vlog. Ito yung mga dapat na tinitignan natin kapag hindi natin nagagamit yung motor natin ng matagal. Aside from those things na nasabi ko na kanina. First, we must check our wheels. Mayroon tayong dalawang gulong and I think itong wheels na to, it can hold our life. Bakit? Kasi nga, sila yung dumadapo sa ground. Sila yung dumadapo sa road. Okay? So, sila yung umahawak sa buhay natin. So, napakahalaga na ma-maintain natin yung tire. Okay? Yung wheels natin. So, nagpapark tayo guys, dapat clear yung pagpaparkan natin. Kasi, minsan dun sa mga pinagpaparkan natin, dun dalasan nabubutas yung gulong. Guys, kapag nagpapark kayo, always take note. Titignan yung maigi kung saan kayo at kung ano yung pinagpaparkan ninyo. And aside from that, also we have wheels must be put in the ground. Kadalasan pero ang ginagamit natin kasi naka center stand tayo, tapos yung gulong dun sa likod nakaangat. Okay? Pero ang proper daw, pat nakaba yung parehas na gulong. Aside from that guys, we must take note for the tire pressure. Hindi ko alam kung anong tire pressure nitong mga gulong ko, pero since nabili ko tong motor ko, stock na yung pressure nito, dinagdagan ko lang noon. Okay? Next, check natin yung battery. Okay.
So, check natin yung level nung battery natin. Ito yung dapat natin i-check dyan sa battery natin. First is yung kanyang acid level. So, itong mga battery na to, silang mga acid level. Okay? This is bulb regulated lead acid battery. Acid compound yung nandun sa loob ng battery natin. Ito, I think this is a self-charge. Yung siya na mismo ang nagcha-charge sa sarili niya. Alam ko ano yung perfect term doon. Paki-comment na lang sa comment section below. So, battery na to, hindi kailangan ng tubig para ma-maintain. Kasi may mga ibang battery, especially sa mga battery ng sasakyan, di ba nilalagyan nila ng tubig yon. Ang proper na tubig is distilled water. And always charge your battery into its full capacity. Okay? Dapat laging full charge yung battery natin. Okay? Ayan. Okay. Lastly, we have our physical security. Okay? I-secure mo yung motor mo, dapat titignan mo yung sa taas kung baka may mahulog or matumbang bagay sa motor ninyo. So, always take note that guys na iiwasan nyo sa mga common hazard na ganon. Siyempre, sino bang may gustong magkaroon ng sira sa motor? Wala naman, di ba? So, always take note guys na kapag ipapag nyo yung motor nyo sa bahay ninyo, walang mahuhulog na object, walang matutubang object sa kanya. Okay? Then, we have, dapat secure siya. So, may mga features ang motor ng alarm. Itong motor ko wala pang alarm, but kailangan nating i-secure siya. Hindi naman natin alam kung ano yung mga pwedeng mangyaring hindi maganda sa motor natin. So that's why kailangan nating i-secure yung motorcycle natin. Then mayroon yung iba, nilalagyan nila ng laktong nila dito sa kanilang fork. Okay? Okay? Para hindi siya manakaw. So yun yung 3 na pinaka-importante: the wheels, the battery, and the security of your motorcycle. Okay? So, check din natin kung may gas yung motorcycle natin. Okay, so yun lang guys. Okay, I hope nakatulong yung safety reminders or tips ko on how are you going to maintain your motorcycle. Now, shoutout naman tayo. Minyo Aquino, shoutout. Ayan, Justin La Vitoria, shoutout. Nga pala guys, kung kilala nyo si Gian, punta kayo dun sa channel ni Gian Joshua Cabrales. Like, share, subscribe din kayo sa kanya guys. No. Mark Lawrence, shoutout. Jodel Avenido, shoutout. Ayan. Benedict Maniquez, Trupa, shoutout. Kent Iber Salazar, shoutout man. King J Andaya, shoutout man. Purchase your Jodel tracks. Avenido, Joshua Asuncion Galantok, Kenneth, shoutout man. Cyrus Joseph Hortel, shoutout man. Yan lang muna, shoutout natin. Susunod na vlog ulit yung iba. Okay? First time natin ginawa tong vlog na to dito sa channel natin. Okay, kung mapapansin nyo, kasi more on gala tayo, more on rides, okay, more on endurance. Ayan, pero segment na to ngayon guys, bago sa atin. So tuloy-tuloy lang natin tong mga vlogs na to guys. So, maraming mga bago na mangyayari dito sa channel natin. Sa bago matapos tong 2020, marami tayong mga bagong gagawin dito sa channel natin guys. So lahat first time. So bear with me guys. Sundan nyo lang yung mga journey ko kasi marami pa tayong i-upload na videos soon. Ayan. So sa mga hindi ko pa na shoutout, sorry po, aalalahanin ko na lang kayo sa susunod na vlog. Okay? So ayan guys, sige, let's go home na. See you on my next vlog guys. Sa mga bago dito, please like, share, and subscribe. Maraming salamat sa inyo. Let's continue to grow guys together. Tutulungan nyo ako guys, alam ko, diba? So ayan guys, let's go home na. See you on my next vlog guys.